Ngayon guys, may i-review tayo na hub. Ayan, kitang-kita nyo naman, no? Ayan, weapon base na oil slick. Ayan, siguro naman kita nyo na kung ano yung pinaka-issue niya. Ayan. Ayan ang pinaka-issue niya, no? Ayan. Oops, medyo tatanggal yung ano. Ayan. Tapos, ano siya? Ayan ang magaspang. Nag-uumido. Tapos medyo nag-fade na rin ng bahagya yung pagka-oil slick niya, no? Ayan yung nagiging issue ng mga oil slick na hub. Ayan. Ito yung sa likod. Yung sa likod, ayan siya. Pero dito sa side na to, ito lang ang napansin ko, no? Makinis. Makinis sa side na to. Ang nakikita ko dito, pagbago or bago mabasa, siguro lalangis-langisan nyo para hindi siya nag-uumido. Ayan yun, gaspang oh. Nag-uumid. Ayan oh, dito sa side ng rotor. Ayan oh, ang tindi ng umido nya. So ayan oh, ilang pulse nga ba to? Ayan, weapon. Medyo malutong natunog nito ah. Yan. Ito ang ganda pa dito sa side oh. Makinis, tas may langis. Yun yung nakikita ko, siguro lalangis-langisan para hindi magkaganito yung hub. Yun talaga nagiging issue kahit sa shop. Maraming ganyan. Mga nagpapagawa, nakikita ko yung hub nila. Pag oil slick, yan ang issue. So gawin natin konting review. Buksan natin to. Tingnan natin yung size ng bearing. And para sa mga hindi nakakaalam ng size ng bearing, ayan. Ayan yung size ng bearing, 18307 2RS. Ang bearing niya is NBK. Yan yung bearing sa harap, no? Ayan, tapos yung design niya is naka-lighten. Yan. So, yung sa kabila, ganun din yan. Parehas lang yan. Ito naman yung sa likod. Buksan muna natin dito sa may side ng rotor. Yun. Oops, marumi. Di makita. Punasan natin. Yan. 6902 2RS. NBK din yung brand ng bearing. Yan. Babalik natin. Buti naman natin dito sa may pre-hub. Yan. Oops, marami. Yan. Malalaman natin siya kung ilang pulse. Yun. 5 pulse. Ayan, 5 pulse siya, no? Ayan, sa weapon base na hub, 5 pulse. Then, tingnan natin yung, dito muna tayo. Tingnan natin tong size ng bearing dito. Tingin ko parehas lang yan. Same lang nung nasa kabila na 6902 2RS. Check naman natin to. Yung bearing dito sa may pre-hub. Yan. Punasan natin, marami. So, parehas lang, no? Ayan. 6902 2RS. Ayan. Same lang, no? Ayan, dalawa yung bearing niyan dito sa pre-hub. Ito yung hub na, ayan, dumi. Nasa natin. Ayan, konting info lang na yan. 5 pulse. Tapos may spacer dito. Ayan. Pag nahugot nyo to, nahirapan kayong magbalik. Kaya turuan ko kayo ng technique. Lagyan nyo lang ng kable paikot or tali. Tapos, iipitin nyo lang yung mga pulse para makapasok. Yun. Okay na.
Ayan, oh. Mas maingay siya pag wala nitong dust cover. Ito pinaka-rubber niya. Pero syempre importante ito na. Ito yung tunog pag wala nito. Pag meron, ayan, nabawasan ng lutong. So ayan, para sa akin siguro, kung mag-oil slick kayo ng hub, medyo langis-langisan nyo lang ng konti. Para in case na mabasa man, hindi kagad magkaganito yung hub nyo, no? Ayan. Ayan. Dito, isang size lang ng bearing 6902.